Yo guys, so tapos nating ibalot yung parcel natin. So mamaya drop off natin to sa J&T. So same process pa rin. Punta tayo doon, lapag natin, sulat tayo. So ganun lang kabilis to guys. Alright, so sa nag-order, salamat. So on the way na po ito sa inyo, sir. Baka bukas or makaliwa nandiyan na po ito. Alright, so M1 Akrapovic for NMAX version 2 with imported elbow. Plug and play po yan guys. Alright, so sa TikTok shop yan guys ha. Dito lang yan sa Marjo Accessories and Mufflers. Located at Petro Subdivision po, Santa Rosa City, Laguna. So available to guys sa ating yellow basket. Click nyo lang yan, lalagay ko yan dyan sa baba. Alright.